Good morning guys! Happy Thursday! Walang pasok ngayon ng mga bata sa school. Lahat na ata nagsuspend na ng klase. Sila Chris sa Paranaque kagabi pa nagsuspend kaya ayun, mega hindi ako bangon ng madaling ng alas 4. Pero nagising pa rin ako ng maaga. Nood lang ng YouTube, ng mga lumang movie sa Facebook. Alam niyo yun. Kaso tinawag niya na ako, gutom na ata. Yun, kaya lumabas na ako, nagsaing na ako. And then luluto na tayong ulam. Hotdog lang yun guys. Ayan si daddy, grabe, hilig pa rin siya. Ang sarap pakinggan nung alam mo, patak ng ulan sa bubong. Lalo masarap matulog. Pero yun, dapat pupunta ako ngayon sa Divisoria. Bibili ako ng mga eco bag para sa mga resellers na pupunta doon. Kasi kapag binabox namin, kinakalkal din sa sa MRT or LRT. Kaya kailangan namin yung bag na lang para nakikita ng mga guards. So, yun. Kaso, yun nga, lakas ng ulan. And then, baka ngayon pumunta yung sa Sky Cable kasi niratrat ko ng ng DM sa Twitter. Kasi kahapon umaga pa text pa ang asin ng aga-aga alas 6 ata yun. Nag-text na sila na yun nga pupunta ng 9 to 1. Pinag-antay ko dito si Froggy. Diyos ko, akala ko excited akong umuwi. Akala ko may internet na wala pala, walang pumunta. So, ayun. Inano ko nga sila sa Twitter. Ngayon daw. Sure na daw yan. Ngayon, July 27, pupuntahan. Pagantay daw ng 9 to 6 p.m. So, antayin natin guys. Pero nakapag-upload ako ng isang vlog kahapon sa store. Ang bilis-bilisan na nung upload speed doon. Kasi, yung 21 minutes tayo, ang bilis lang na-upload kaso nilimit na lang yung yung free wifi 30 minutes per per user na lang. So dati only dun yan ang bilis ng dun nalimitan kaya isa lang yung upload ko. So ayun, pag hindi ako natuloy sa Divisoria ngayon, baka punta na lang ako ulit store para mag-upload yun. Pero kailangan ngayon na ba o bukas na lang Friday kasi lakas ng ulan, mama, may stranded din kami, nakakatakot, diba? Kaya yun, mas matraffic pati kapag umuulan. Yun lang. Good morning guys, happy Thursday again. Ingat kayo lalo na sa mga nakatira sa mga tabi ng ano ba yun, laot, lawa or mga dagat. Ayun, ingat-ingat. Good morning Groot. Sumama na rin siya palabas sa akin kaso umuulan nga, hindi siya makapaglakad ngayon. Bugso-bugso nag-iinit na ako ng tubig pang kape pero sinain. Prito lang ako ng hotdog ngayon. Gagawa ko ng pork steak. Bababad ko lang sa mga guys. Hello guys, nakalimutan ko yung vlogging camera kaninang dalhin. Nanggaling kasi ako sa Don Carlos. Pumunta ako kasi nagpa-check up kami pina-check up namin si BK, ni Sel. Pati si Chris dinamay ko na kasi yung sipon niya hindi ba nawawala kasi may aircon na yan, nakatutok pa sa kanya yung electric fan. So yun, tapos may vitamin C naman siya pero yun talaga hindi nawawala yung sipon niya kaya pina-check up ko na kanina. Ayun, niresitahan ng antibiotic tapos pinapa-x-ray. And yun nga si BK din binigyan na lang ng antibiotic din kasi nakaubos na siya ng isang cough syrup, hindi rin natatanggal. So kaya yun, we decided na ipa-check na nga yung bata. Tapos yun, gora na kami sa Don Carlos. Ang saya, hindi ko na nadala yung kasi wala kang pasok, walang pasok kaya kompleto din mga kapatid ko. Tapos pumunta din na si mama. So yun, and then naglambing sila na magpa-McDo daw ako. Kaya yun, food trip kami kanina. Saya lang. Kaso yan nga. Nakakainis Dapat may tali ito vlogging camera. Nalimutan ko. Kasi nag-upload ng mga vlog. Talagang inano ko.
At chinaga ko talaga na ma-upload siya, guys. Gamit lang yung cellphone ko. Nag-hotspot lang ako. Ayun, na-upload naman lahat. And then, dumating na rin yung yung Sky kanina. Pag alis namin, dumating daw sabi ni Daddy. So, ayun, may internet na kami. Kaya, yun lang. Kwento na lang ako kasi ayun, yung good morning ko lang kanina yung vlog for today. Pasensya na ha, pero saya-saya kanina sa bahay. Color. So, ayun lang. Wala din naman masyadong ganap, guys, kundi yung food trip namin magkakapatid kanina. And, wala na. Oy, habol ko na yung yung vlog wala na akong utang. So, eto na naman tayo sa nag-iipon na naman tayo ng vlog. So, hindi. Araw-araw na ako mag-e-edit. Sana hindi na mawala ng internet. So, that's it lang, guys. Bawi na lang kapag meron na. Kasi mahaba din naman yung mga vlog na na-upload ko. So, ayun na bukas Friday na. Wala pa rin, walang pasok ulit bukas. Nag-suspend na ulit yung mga ibang school na sa Metro Manila. Kaya, yun, hindi rin pala kami nagbukas kanina ng store. Kasi nga sobrang lakas ng ulan. Pabugso-bugso, baka maulanan yung mga bata. Kaya yun, sabi ko, wag na muna kayong magbukas. So, talaga, di naman masyadong buyer yan. Kasi nga umuulan. Pero may mga pumunta, may mga nag-text sa akin na, ay, ma'am, sarado pala kayo, ganun. Kasi akala ko, di walang pupunta talaga. So, bukas na babalik sila, kaya bubukas kami tomorrow. So, hopefully, hindi masyadong malakas ang ulan, di ba? Kasi yung ibang parte ng Metro Manila is lubog na talaga especially yung sa Kamanaba. Kawawa naman. So, ayun lang, guys. Bawi na lang ako next time. So, ayun, good night. See you tomorrow. Asa na si Grutin? Pinakawalan mo na, Daddy. Si Grutin kanina hindi hindi nakalabas. Pero nag-poop siya, nagwiwisa na sa CR na. Kaya, yun lang ang kwento ko ngayon. Bye, good night. Shh, hindi ka na rito, tulog na tayo, kalbo. Shh. Good morning, guys. It's 6:28 na ng umaga. Pakasarap patulog. Balik tayo. Joke lang. Doon na si Grutin. Yes, Grutin. Let's go na. Wait lang. Na. Kasi pantali yung sa buko. Talaga siyang buko, guys. So, kadami. Okay, now. Pasan na yun na naman. Luto ako ng ngayon ng lugaw. Masarap ang lugaw. Upo, wait lang. Excited ka na ng protein ko. Excited. Aray ko, wait lang. Nandadamba ka na naman. Hindi na. Come na. Dali, lalabas na tayo. Ayan, kanyang ganito na. Kahapon di siya lumabas, guys, pero nag-poop naman siya sa CR. Doon siya nag-poop siya na. Come na. Ayan. Wait lang. Oo, aray ko. Wait lang, ito pala yung ko. Santali. Wait lang. Tali muna tayo. Aray ko. Hi, guys. Good morning, guys. Kiniginaw ka rin? Ha? Ginaw mo. Let's go. Labas na tayo, guys. Aray ko. Siraan na yung lagay ng sapatos. Hi, Kona. Ay, Kona. Wait, patayin ko lang pala yung
Good morning, Poknat. Wait lang. Hindi pa tayo lalabas. Hindi pa. Oh, nagmo-moist. Maya-maya. Dito ka muna sa ano. Ihian mo na naman yung mga sopa eh. Ito ka. Opo, liters. Konti na lang pala yung ano guys. So, malagkit. Pagdaga ko na lang. Mamayang hapon na lang siguro. Ayan. So ngayon, magsangag na lang. Ginising ko si daddy. Sabi ko lakad niya siguro at nag-aalboroto na naman. Hindi kasi nailakad kahapon. Ano ba? Kailangan lagi may ano yung katana mo. Inaano niya yan guys. Katabi niya yan matulog. Alam niyo ba? Lalagay niya dyan oh. Pangontra daw sa ano. Kasi ilang ano na siya, ilang gabi na siyang parang binabangungot na ano. Sabi ko, wag masyado kasi kumain ng madami sa gabi pag matutulog na. Kaya yan, feeling niya may kalaban siya dito na ano. Kaloko. Parang may, ano daw, may... I'm crazy. Ganun na. I'm insane. May tao daw na ano na nandito sa loob ng kwarto. Muntang na. Ganyan daw kaliit, oh. Malinggit lang. Tapos paikot-ikot daw dito. Inaano niya. Ano ba sabi mo noon? Susunugin kita na. Parang nagmumura siya. Minumura niya. Kaloko to. Sabi mo, masyado kumain sa gabi. Kaya yun. Ayan na, Groot! Akad niya muna si Grootin. Nagluto na ako ng Yan daw may walang cornflakes. Huwag na ilakad mo muna si Grootin. Kaya dinaid na pa rin. Kumukulo na pala yung mantika, oh. Patay. Hinaan natin konti. Ayan, luto ako ng tongkatsu. Binili ko kay Amy. Tongkatsu ala Tokyo. Ayan. Kagabi, nagluto ako ng pork steak. Kinangin ulam na. Litera pa naman. Ano? Yan, ready-made na tongkatsu na. Oops. Pakyat! Poknat! Balik! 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 Magi! Okay, balik. Kayong dalawa. Sigurutin lang lalakad. Magi! Pakyat! Paknit! Pakyat! Talaga naman talaga. Pakyat, dali! Dali! Pasok! Pasok na! No! Paknit! Pasok! Pa? Ah, sige. Sige po. Oh, ayan. Daddy, ayan si Paknit. Balik! Balik! Talaga naman, oo. Poknat! Balik! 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 Isa! Balik! Poknat! Liga na, bebe! Up! Halika na, uwi na naman tayo. Bayabi. Meron ako dito yung ano, pinili ko pa nung nakaraan sa palengke. Laig ng ano, manok para sa aso. Pero binabad ko na siya sa ano guys, kalamansi, bawang, pepper, and konting salt. Kaya ilaga ko lang mamaya para may lasa na rin siya. Ayun. Mula na naman guys. Nabutan na kami ng ulan. Mamalengke kami daddy. Chinelas ni Chris oh. Ang laki. Mas malaki pa sa paa ko. Hiram ko muna. Puti ka sa baba eh. And I'm with daddy. Malengke kami guys. Gusto niya daw ngayon ng ano. Arroz caldo. Sabi ko nilaga na lang. Arroz caldo lang dito. Okay. Let's go buy pang arroz caldo. Ikaw ang mga malengke ah. Tutulog na. Sarap matulog. Umuulan guys. Palengke guys.
Puputik. Huli muna ako ng ano. Malagkit para sa aming arroz caldo. May malagkit kayo, miss? Oh, boy, wala. Doon sa kabila. Malagkit. May malagkit kayo, kuya? Wala. Malagkit? Ayun. Aluhan ko na lang po. Itlog maglagay din tayo. Kaya dalawa dito. Ha. Excuse me. Kaya kayo patis eh. Wala. 80 kilo guys. Malagkit. So itlog 3 for 20. Tsaka tokwa guys. Kailangan natin yan. Ah, yan po. Tapos sa itlog po. Ano, 6. Ay, sandasena na kuya. Bago to? Ha? Ah, sige. Longganisa. Yung longganisa sinasabi ko yung mga ano pamintang yun know? Lumilipad. Mga dito kasi ginagawa. Chicken. Leg lang? Or kasama tong ano? Pwede bang legs lang, kuya? Sige, 1 kilo po. Ay, halo siya kuya ng ano. Sarap yung pakpak. Gusto ko yung pakpak. Ito na yun siya. Kunin natin. Gulayan na tayo guys. Susuki ako dito eh. Ayun. Kamatis te. Ito lang. Gano? Pupulaw. Sarap. Tatlo? 6, 5. Ito lang. 3 piso. Magkano 1 kilo dito ate? May 1 kilo? 1 kilo, 50. 50. Ayun. Pili tayo ng medyo ano pa. Hindi masyadong hinog. Tapos mga hinog. Pag mga hinog panggisa, pang sigang, ganun. Okay ka lang? Ito nga te, pa-check po. Tapos talong. Kasi mag-ano ko ng isda, magpapaksiw ako. Yung tirang ano. Wala pa 1 kilo na. Ah, wala pa. Ito po. Nagdagan mo pa na. Ayan na te. Tapos 1 kilo din sa talong. Ano pa? Gusto mong gulay? Wala. Dalawa pang kamatis? Ilan na pala yun? Tapos ditay. Ah, bitin pa rin. Magaan lang pala yan. Oo, pag tama ang timbangan, maraming timbang. Ah. Uy, lumakas na yung ulan. Yan, si ate yung suki ko rito. 1 kilo na nga nito. Patay tayo. Tapos dito ate. Kalamansi din. Walang pa mang talong, dalawa pa. Dalawa pa. Ay. Bilhin doon ako ng atay. Pang minudo ako doon. May minudo ko. Tapos lomo para sa ano. Kung anong magawa. For home na guys. Ito yung mga napamili namin. And dinagdag pa pala ako na ano. Puto. Ayan, pang ulam mamaya sa ano. Puto tsaka kutsinta. Sa arroz caldo. And then, itong bias. Para magsusopas ako bukas. Kaya bumili ako ng cabbage. And then, Alaska evap. Toro. Ayan, daming plastic eh.
Ayan. Tapos kay Pop. Kailang mag-expiration nito eh. Tapos yung kanina binigay sa akin, ano na eh, pa-expire na eh. Alam mo, may expire na ito eh. November pa. So, tagal-tagal pa to. And, yun yung molo nga, tsaka liver. So, that's it guys. Mami na pamiti sa, nakita nyo naman kanina yun. Kung ano yan. Carabouts na yun. Luto na guys. Ito na yung arroz caldo. Yamers. Lunch. Kakaibang lunch. Lugaw, tokwa, ube roll. Ako din pahinga ko niya. Garlic. Let's eat. Pray na. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Talagang ano yung takip. Mayroon pa kasi dyan yung ano eh. Ano ba ito? Mushroom. Mayroon lang yan kay Chris kung hindi gusto ng lugaw. Nandiyan siya sa loob eh. Tulog. Borlogs. Hi! May play area pala dito ang bibigil. Ay! Thank you! Shoot dito, shoot! Shoot! Kailan ako pa may naglalaro dito? Ay! Galing nga! Piplay kayo ni Kuya Chris. Ha? Piplay kayo. Ay! Wait lang. Bless muna kita mo eh. Bless muna. Huwag mo itulak. Bless na muna. No, bless. Bless. Oh, sige. Bless na, bless. Bless. Hawak na. Hawak. Bless. Ay! Sorry. Ayaw. Hindi ka pa pwede magpa-bless. Kuya ka lang eh. Bless na. Paglaki ko? Bless na. May. Bless. Hindi kayo ng baby sa akin. Dito si Mark. Hi, Mark. How are you? Okay ka naman? Nagagets mo naman? May naayos si Tumo. Ako talaga. Ay! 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 Ah, sige, bili ka na lang. Yung 8 na pieces. Ching! Hindi mo ah. Yun. Ah! Ching, ching! Tapos, Talaga. bibigyan ng... Ano to? Nabubuksan pa to? Napapalaki to? Ay. Slitan lang natin siya lang nang mamagis eh. Ano? Ang cute. Oy! Ala! Ding. Mami! Sarap guys, oh. Shrimp okay sa ano? BB. Ah, BB pala. Kala ko, ayun nga, NB10 pala. 58 pesos lang. Super thin nung ano. Parang crust niya. Suka. Yum. Good night, guys! May vlog naman ako kanina, guys. Kaso, yung bandang hapon na wala na kasi pumunta lang naman ako ng store. Ayun, kasi hindi nakapunta si Dayan. May sakit daw si Lucas. Tapos, ayun nga, kailangan namin mag-open kasi kahapon close kami. So, may mga reseller na pumunta. And, ayun. Sana okay na yung panahon bukas, no? Huwag nang umulan. Pero, okay lang yung makulimlim. Huwag lang umulan. Kasi baha ang kaano natin. Kalaban natin. So, ayun lang guys. We'll see you all tomorrow. Good night. Si Daddy naglalaro na naman ng pang-ring. Sana pala di ko na yung pinaayos eh. Bakit? Diyan ka na naman nagbababad ng ano mo. And bye. Good night. Naglagay na ako ng ano guys. Yung skincare ko ngayon. So, tingnan natin kung mababago siya within a week. Bigyan natin ng 1 week or 2 weeks. So, yun, bye-bye. Night, night.